Good morning mga kaguso, kay gumikan lang pagmata ko mga kaigsunan mo nakita na ako pinta ka idol na ako na Filipino Walker mga kaigsunan tuwa sa badas mga kagusok. Mga kagusok dito gadud ko sa badas mga kagusok tagapas na ako idol mga kagusok para maka-picture lamang ko sa isa no. Kay gumikan lagi na ako na idol mga sa una pa na sa mga kaigsunan kay pagsugod sa pag content sa pag Filipino Walker ni sa mga kaigsunan mo gadud dali ko kanto sa badas mga kagusok. Bala kay sigang ko sa kaigsuon tagamit ako sa sakyanan. Wala ako sabi importante maka-picture ko sa ako idol mga kaigsuonan no pag going na kami badas mga kaigsuonan para makita na ako si Philippine Walker yan mga kagusto nagud sila nagbaktas na sila mga kagusto ko oh libuton lang Mindanao Walker vlogger tabo ko sila buntag sa Jopa badas nagbaktas na sila mga kagusto tuwa sila Di ba daw sa kagusto? tuwa sila guys. Shout out, salamat ulit. Sila guys, nagsundan na mo guys so okay. Bakta sila guys so mga kagusto ko, tanawan ninyo. Si walking vlogger. Walker vlogger ba siya? To sila oh. Hinahinga na ta kay para makita na sila. Mukhaon mga sila guys, mukhaon. Guys, sponsoran ba guys pagkaon?